na-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna.
magsayawan pagpulidas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vibes for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of... We always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Isang magandang hapon po sa inyong lahat na aking mga kababayan, especially dito sa Guagua. Maya pagat panapon po, kaya kayungan Ken. Alright, welcome to Pamilyang Kapampangan. This is your DJ Mom Ning again here at 99.9 FM Radyo Guagua. Okay, so maraming salamat sa ating mga sumusubaybay lagi, no? Yung aking number 1 fan, si Ludwig Sunglao. Hello, Ludwig, and together with Ma'am Beth Sunglao. Siyempre, si Ma'am Susan Ginto Serrano. Hello, good afternoon po. And sa ating estudyante, no, si Cherry Ann Santos. Hello, Cherry Ann. Good afternoon to you. Yan, pakishare na lang po natin ang ating program. Wala pa po tayo sa radio. Still sa FB pa lang tayo. Meron na tayo sa radio. Wow, praise God! Palakpakan natin yung ating station. Okay, so meron na tayo sa radio. So sa lahat ng ating tagapakinig dyan, no? Siyempre, dahil meron na tayo sa radio, baka nakikinig na sa akin yung aking mga pinsan sa San Pedro. Nandyan sina Kuya Serafin, yan, si Ate Let, si, ano kasing pangalan ng ating bunso. And nevertheless, si Christina yung nasa isip ko. Si Ann, yes, si Mary Ann. Hello, welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, wow, si Christine Vergara de Malanta is watching. Wow, Christine, may naliwanag ka, tapilido, baby ko, may kasama na ka. Okay, so, welcome to Pamilyang Kapampangan and happy birthday! Belated happy birthday kay Ate Mel. Yan, si Melita Gaviola Baluyot. Yes, happy birthday, Ate Mel. Yan, alright. Parang hindi tumatanda si Ate Mel ko eh. And, syempre, yung aking napakagwapong anak, no? Yung aking napakagwapong anak at natanggap naman ni Jeya na gwapo siya, no? Si Jimwell Faith, yan. Jimwell Faith Gaviola Ramwar. Happy birthday to you! Yan, birthday po ngayon ni Faith. Wow, may kasawa na ka ni Christine. Anya di malantane. Hello! Yan, ne? Alright, so welcome to the family, Christine, and together with your husband. Sana maging masaya kayo lagi, ne? At sabi nga ni Lord, go and multiply. Alright, go and multiply, Christine Vergara. Okay, so maya pagat panapon ken buong kabalen ng Guagua, nepo, especially ken katamong Honorable Mayor Tonton Torres na masanting gagawan ken katamong Baleng Guagua, nepo, at dakal-dakal salamat at dinenan nakatamo ning Dios sa mayap at matulid manimuno ning katamong Balen. Yan si Honorable Tonton Torres. Okay.
Pota, nanunak na naman sabi na apelyido ng sir. Nebo. Alright, and what else? What else, no? Yan, like and share. And, ay, meron na nga pala tayong, meron na nga tayo sa radyo. And yung sa ating mga taga-abroad dyan, just tap on the Twitch TV and look for Radyo Guagua. Yan, po. Tsaka yung mga walang transistor radio dyan, mag-ano lang po kayo, just tune in to Twitch TV and hanapin lang po ang Radyo Guagua. Yan. Para po sa mga magagandang musika nating ipapatugtog ngayong hapon at ang ating pagkukwentuhan. Let's talk about the lazy children. No? Retang mga tamad ayanak na Eda Balu, matamad la pala. Okay. So, yung topic tamo po ngayon, no? Cherian, yan, Ma'am Susan, Christine, yung topic tamo ngayon, nanong gawan ka rin yung mga tamadayanak, ne? Balo ko aliwayi kayo ni Christine, uling balo ko ikan, at nakangkasipag ayanak, ne? Working student ka, so, kakabilang ka rin ni darling ko, right? So, nanong gawan tamo ka rin yung mga tamadayanak? No? Okay. So, maya pagat panapon also karing kaya katamong kasiping balen. Siyempre, tala kakalingwan din. Pota kabira-bira na mo. Magtampula kaya katamo. Alim mo kami sinyot out, mama. Okay, rin kaya katamong listeners, watchers. Yan, meron. Balik na yung mga listeners natin sa radio. Okay? Sa mga taga-Sasmuan. Yan, hello. Yan, mga Sasmuan people. Good afternoon to all of you. Yung mga taga-Lubao, yan, ang mga taga-Lubao, Pampanga, sa Florida Blanca, siyempre, rin pamilya ng Sir Henry Muli. Nepo, Eda rin panwalan na nako-teacher na akong Sir Muli. Okay, so, sina Sir Henry Muli and the other people in Florida Blanca, hello, welcome to Pamilyang Kapampangan po. Alright. And then yung ating mga listeners, watchers also in Porac and Santa Rita. Hello, especially sa aking mga estudyante. Yan. Cherian, Christine, pakishare natin yung ating Radyo Guagua, no? Yung ating program sa ating mga classmates, sa ating mga kabaro sa SRC. Yan, alright? And then yung mga syempre, mga kapamilya natin sa Bacolor, no? Bacolor, Pampanga, sa San Fernando, sa Santo Tomas, San Luis, saan pa ba? Masantol, Nepo, Masantol, Makabebe, Apalit, Candawa, yes, ano pa, tingko pang Kelingwan, Arayat, no? And Santa Ana. Sana lang na akong kelingwan kanini. Kareng Gambaleng, Kapampangan, nepo. And of course, the city of Mabalacat and the city of Angels, Dahul. Nepo, Kapampangan people here in Pampanga. Maya pa, gat panapon po kaya kayo nga ken. Mapaling gat panapon kaya kayo nga, okay? Alright, what else? Yung ating mga gwardiya dyan. Meron kaya katam listeners kay Clark City. Okay? So magandang hapon sa inyong lahat. And syempre rin hanggang drivers, tricycles, kaya ni King Guagua po. Maya pagat panapunpungan kaya kayo yan. And of course, let's speak in Tagalog. Syempre, yung ating mga listeners, watchers in Manila, in Bataan, in Zambales, yan po, the whole region 3 and the whole country. Yan, mabuhay po tayong lahat, ne? Magandang hapon po sa buong bansang Pilipinas. Alright, welcome to Pamilyang Kapampangan. Alright, and then, saan pa ba? Yung ating mga listeners, watchers there in abroad, in United Arab Emirates, in Saudi Arabia, po, ang head nurse ng King Salman Hospital, si Sister
Jetel Bermudo Gaviola. Yan, siguradong nakikinig si Jetel dyan, no? Yung wife ni Pastor June Gaviola. Alright, and then, wow, Bernard Salazar Bansil. Hello, Maya Pagat Panapon mo naman keka, Bernard Salazar Bansil. Alright, and then, yung ating mga listeners, watchers sa Amerika, Maya pa bengi po kaya kayong angken, po Sir Rolly, and other Filipinos in America. So, Maya pa bengi po kaya kayo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay. And sa ating mga taga-Canada, yan, ating mga Canadian people, Canadian brothers and sisters, po yung ating mga relatives, friends in Canada. Si Kuya Ogie Marukut, yan, Ogie Gaviola Marukut, yung aking kumare, syempre si Alma Santos, yes, yan, alright? So, a good day to all of you there in Canada, and of course, saan pa ba, saan ba bang sulok ng mundo nakakarating ang Pamilyang Kapampangan sa Israel, yan, Israel, Sudan, Australia, Italy. Yes, si Kuya Nilo Manakop. Hello, Kuya Nilo. Kabisi mo yata talakang panahon ngayon eh. Alright, so mimingat kayo lagi Ken po, Kong Nilo and the family and the other Filipinos in abroad. Thank you so much sa inyong support sa Pamilyang Kapampangan. And sa ating mga taga-Asia, no, sa Singapore, sa Taiwan, sa Hong Kong, yan, hello! Good afternoon to all of you. Yan, ka-oras tala rin, mga metong nga 2 oras in advance na kekatamo, okay? So, alright, nabati na nating lahat ng mga people in the world. So, a good day to the whole world. Alright, a whole new world. Wow. Okay, and then of course, yan, binabati nating muli ng happy birthday si Ate Mel, no? Si Mel Gaviola Baluyot. And yung aking poging anak, si Jimwell Faith Gaviola Romuar. Yan. Happy birthday sa inyong dalawa. Okay? And, syempre, pagbati galing po kay Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, wow, baste. Hello to the listeners and watchers of Pamilyang Kapampangan, Kenny Radyo Guagua. 99.9 FM, ing istasyong magmalasakit at lulugod ka rin tao, yeah. Good afternoon po, stay safe and be blessed. Let us all relax and listen to our beautiful Ma'am DJ Ning. Wow, nang kamurip kanita na Ma'am Susan. Yes, Basti de Mesa Baste. Hello. Good afternoon kay kanak. Thank you. And basta pakishare natin yung ating program sa ating mga classmates and sa ibang kaibigan and relatives, no? Pakishare po natin. And then hello, Eliza Salonga, yeah. Hi, Mom. Sabi niya, hello, Eliza. Good afternoon to you. And may request sa atin si Ludwig, eh. Ang sabi ni Ludwig, hello po, Ma'am Ning. Pa-shout out po, number 1, Radyo Guagua. Love you, Radyo Guagua 99.9 FM with triple hearts and kisses. Pa-play po song Ma'am Ning, Rock, Baby Rock. Wow naman. Thank you po, Ma'am Ning. And hello po to Sir Aldwin, no? Si Sir Aldwin and si Kuya Jay niya. Love you po, sabi niya. Yes. Thank you so much, Ludwig Songlao. And si Sir Rolly Songko is now watching. Hello, Sir Rolly Songko. Hello. No? Good evening there. Yan. Alright. Maya pabengi kaya kayo Ken King America. Okay. Ano pa ba? Meron pa ba tayong nakalimutan? Yes, yung pipagkwentuhan tangeni, dening mga tamadayanak, Diyos mio corazon, Darakaloy, ela diritak. Okay? Darakaloy, ela diritak ding mga siya sa buntok at mga tamad. Ayan, Alright, so, ilang pisabyan tamo nung nanong kayang gawan tamo karela, Okay? So, maki-share on kayo ng inyong mga, what do you call this, ng ideas, ng opinion ninyo dito sa Radyo Guagua. Yes, friends
Franz Jared Ronquillo Salonga, Maya Pagat Panapon po Ma'am Ning, so Franz Jared, hello, no? 10 Tennyson ito good afternoon to you also, anak, ne? Magpakakayap ka king kaya kampanandaman, balo ko ating kampanandaman ken sarili mo, ne? Siguro one thing is medyo mag-exercise ka, ne? Exercise, medyo bawasan yung timbang pa. Yan, pang kanita alang masyadong sakit-sakit na panandaman keng katawan. Alright, and what else, ne po? Pak-share po natin ang ating program, okay? Para dumarami, lumalaki ang ating pamilyang Kapampangan. Okay, so I am waiting for your answer. Yan, yung ating mga estudyante, masipag kayo ba mga anak o tamad kayo? Yan, alright? Nung halimbawa, medyo may nakit kayong matamad-tamad, anak. Nanong malyaring gawan, yan, At least kaya nakang kayo, pwedeng abalo, from your mouth, yan. From your mind, Nanong gawan, kaya kayo, pang kanita, sumipag-sipag kayo. Okay, so Cynthia Cañas Bacani is watching at Natividad Guagua. Okay, so good afternoon sa family, Family and friends ni Cynthia Cañas Bacani. Okay? Welcome po to Pamilyang Kapampangan. Wow, yung request ni Sir Rolly Songko Bunso. A man without love. Atin pa-request yung pari ko makirandam yan naman. Wow, good afternoon po sa kumpari ni Sir Rolly Songko sa Amerika. Yan, mag-shot-shot ko ata, sir. Okay. John Lawrence Carbio is also watching. Hello, John. John, nanggawan tamo ka rin mga tamadayanak. O yan, Franz Jared, nanunggawan tamo ka rin mga tamadayanak. Baka sakali ikami rugong mga tuwa, ikaming elders, mabiyasa keke kayo. Yan, nanunggawan ka rin mga tamadayanak. Katimbang matamadayanak, talagang very busy mo, pero makapanahon kaya ang kabisihan da rin anak, Alright, so yes, Franz Jared Ronquillo Salonga, dakal pong salamat ma'am at maya pa oras po. Wow, Franz Jared, pakibatan may pahingkotang po, nanggawan tamo ka rin mga tamad ay anak, right? Aray, may tura niya ka ni Franz. Ano ba yan, Alright, Oh, Franz Jared, yan. So, coming from you, baby ko, nanunggawan kaming mga to, bang kanita magsipag-sipag kayo, ring hanggang nga estudyante ko, Ken Cherian, yan. Christine, nanggawan tam ka rin mga tamad-tamad yan, alright? Nino pa rin nga tsuke ni Joan, yan, nino pa, yan, ni Jazriel, nanggawan tamo, yan. Pero sana, kakabilang kareta ni Jaz, suling shout out po John Lawrence Carpio. Okay, so shout out na kami. Give me your idea now, yan. Okay? So mag-recitation tayo. What shall we do with the lazy children? Yan, nanunggawan tamo ka rin mga tamad, ayan. So coming from your mouth, you children, baka sakaling mabiyasa kami kaya kayo. Nanunggawan mi kaya kayo, bang kanita sumipag kami anak ko, ay sumipag kayo kem biyayo, kem pamag-aral yo at kem obrang bale, alright? Okay, so yes, Ludwig Sunglaw, asa na ba yung rock baby rock niya? Bunso, antay tang rock baby rock na. O sige, Diyos ko, uy, 4 lang tabing. Sige, mag-tune in kayo, tune in sa Twitch TV tayo. Twitch TV, nung wala kayong radyo ken, mag-Twitch TV kayo bang kanita. Pakiramdaman nyo rin kaya katang mga santing nga musika. Mumunan dili itang Who Am I? Yan, Who Am I by Casting Crowns, followed by Way Back Into Love, Siguro itong Way Back Into Love po tatanya mo bunso. A Man Without Love and Baby Rock, yan. Okay.
Baka nita may pagbigyan niya Sir Rolly Sangkoy and si Ludwig Songlaw, ang ating mga avid listeners. And you, my dear students, you can make a request also, ne? Pwede kayong mag-request song kani i-play Milan, ne? As long as na chulak and jazz lord tamo i-play talo. Okay? So, for the meantime, let's listen to this beautiful music, no? Tune in to your radio and Twitch TV. All right. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan.
Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99. Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan, no? Nag-react po si Sir Rolly Songko Kenny. Sabi na, deng mga tamad alalang pakundangan keng bie. Keng bieda. Mga saplit la pa ka nga pong Marianong garapon dali. No, talaga. Tsaka may sinulat si Sir Rolly kanina. Sabi niya dito sa aming ang haba, no? Babasahin ko, sabi niya, no? Deng taong matamad, kapilan man dagul, alalang kararasnan. Yan, alala ka nung kararasnan, den taong mga tamad. Nung manasa, nalamo ka rin pengarida, anyang kayanakan ko, na uling pe, paragul na king pengari miketang shock me, nya ako 15 years old ko pa mo, balo ko na ing kasakitan nung makanano meng panintunan ning pera. Para mo eya dumanop ing atyan ko nung nanuman ing panakitan na binyena ning pengari ko, peg malasakitan ke ana. Nya keng edad kong ito, balo ko ing makanano meng biyayan ing sarili. Yes, ne po. So,
Nengkay, I am asking the students, kailangan bang dumalan kayo pang kasakitan ako, bang kanita magsipag kayo? No? Kailangan pa bang dumalan ko pang kasakitan, anak, Okay? Yes, no? So, actually, meron akong tinanong na estudyante, no? Baka mag-sleep yaking mind ko yung idea yung limpot kayong buntok ko nande. Okay? So, ikayong anak, sana magsipag kayong mamasa, reading, no? Kasi ala kayong ngayag pang, ala kayong share, ala kayong recite if you did not read. Nung matamad kayong mamasa, alang knowledge alungog keng utak yun. Tandanan nyo yan, At makarine yaing metong at taong biasang mamasa, kasi keng katamaran. Yeah, no, mamalbalta ng salamin ken. Okay? So, anak, makarine ing taong biasang mamasa. So, mamasa kayo, itang interest nyo, basa nyo, magpakasipag kayo keng reading, reading, okay? So, sana rin estudyante mo sumipag lang mamasa. At ating kuping nasabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano, panyapliran at bat-batan lapo. Alright. Grabe. Yes. Panyapliran at bat-batan lapo. Actually, Ma'am Susan, ka na ako nga po, mga bulyoya ka na ako po, tang matamad siya kapin sa sapliran, pero mga bulyoya, mga kamuanan niyambi ko. Grade 3 niya kasi. So, pwedeng magtamad-tamad. Kuburitang matamad mo naman. Right? Okay. So, nasabi ng Ma'am Susan, joke mo po, sakit na ma'am, sabi niya. Ko na yata balo ngeni uling, ko na la akakayarap deng matamad dayanak. Sabi dapin po, aliwala po kano deng attitudes da deng anak ngeni. Yeah, Ma'am Susan, aliwala Sabi dapin, nanin, nang kayang milyari karela, Ma'am DJ Ning, oy tapuin kahit mo, biglang may naliwa, kaya rin na ning pandemic may naliwa instead na sumipaglareng anak, At saka, it's my observation also, Ma'am Susan, ing tao may biasa keng pandemic. I don't know bakit talang learning keng pandemic kung may biasa kung dakal keng pandemic. Anjang lara-laru, anjang detang nanulang lara retang green bell pepper, anjang bell peppers lamu tatanam mila kembale, kamatis, baka nito, makasawp, nakasasali, makanya, managtal na ka, mumayapay ka, Ma'am Susan, nakakit koreng tanam mo. Pero, dakala tao, they did not learn from the pandemic. Tabal ng milyari karelas, Ma'am Susan. So, nino kaya ing makikasalanan na ng Ma'am Susan, Diyos mio? Nino kayang mikakasalanan kanita, dakal ng factors yan, dakal na factors. Siyempre, back to the basic. Back to the basic. Kareng pengari. Yan, kareng pengari. Okay? So, keng palagi ko, ma'am, siguro baligtaran la imbes na muaka, usig-usigan la, kuwanan lamay na. Panigaralan ing dapat da. Ngeni nung makanyan la pa rin, let them. Anyway, yan ang Ma'am Susan. Liwa naman ita mo deng makalunos, ila mo naman. Ing balo ko deng mga tamad ayanak, maging king bale o eskwela man, alalang kararasa na mayap. Tutupuyan, tutuyan kaya nakangining panahon na ine. Ala kayong karasa na mayap nung ikayo, mga tamad kayo.
marayuking asenso, anang Ma'am Susan, pero di nantala pa rin pong chance magbayo. Paniwala tana mo po ketang sasabyandang people change, no? Dakal ko po meging students kanita matamad, basagulero, makirandam mestra na, palaban. Pero ngeni po asensado yang tao. Anya ngakit ke tambing ng sinabi, pasensya na po keng meging ugali ko kanitang estudyante yuko. Alang at nang payawos imako, kaya po totwaya po pala ing tao. May kakaisip, ako po may kaisip kong totoo. Pasalamatan da kayo po, metong kayo kareng meging inspiration ko. So, sorry po, Ana. Wow, kanyaman na po ni Tane, Ma'am Susan. Pauli na kanuning kasakitan ning biyeda, kaya meg sumikap ya. Proud teacher, Ma'am Su. Wow naman, Ma'am Su. Yes, ne po. Atin naman talagang makanya na anak na matamad lang pero neng kai mas nakalaretang migigising kaisipan. Ela migigising kaisipan deng mangayat ne. Which na instead na deng dakal deng mamasenso, darakal deng pakakalulong tao, lalo na papunta tamo keng masakit abye, ne? Papunta tamo ketang masakit abye. So I am telling this to everyone na eya pa pinalya ing Biblia, ne? Eya pa pinalya, eya pa meg fail ing Bible. Nanungno ka rin ing biye papunta na ketang kasakitan, ne? The last days, alright? So, migising tamo kaisipan, ne? Sanapin, ako ping karenganak, sanapin datangin panahon ako, ing mikaisip kayo, ne? Pota late bloomer kayo mo ako pin, ne? Ma'am Su. Right. So, nasabi ng Sir Rolly, ngeni, nung utusan mula nung alang pera, ela maminto. Oh my goodness. Yes, ne? Nung alang pera, ela maminto. Ay, Diyos ko. Salamat na mo keng Gino at kurgumi kaya nakamakanyan. Ne? At salamat na keng Gino yambi ko grade 3 ne, parugubalo yung pera. Pa po balo pera iyambi kasi kumpleto sa panyalinen tinapeng imana, miyaliwan tinape, miyaliwang inumin atin ng juice, atin ng chocolate drink, nano ya pa ita Dutch meal makanyan So, na kailangan ambi ing pera, na kailangan sali. So, diyang utusan mi. Neng kayambi, medyo tamad-tamad dyan naman, pero post mo muna yan ako kaya, ne? Bala mo ari, post in TV, maka-YouTube ya mo, kaya maka-Netflix siyang maya. Hindi aalis ang TV dyan, no? Post mo muna yan, pinapanood mo. Yan. Okay. So, inggawan na pong ambi kanita, i-post na yung kayang Alben at sunod dyan ka na ako. No? And, sabi naping Faith nandin sa kitang kay Faith, yung birthday boy. Faith ako, nanong gawang ka rin mga tamadayana ka kung makanya. Yes, I'm talking to you. Alright. So, may kibat chargoy Faith at chuya keng kisa may Faith kasi gagawan din internet nandin uling mepe kong kong PLDT. Mepe kong kukarela uling kayanda-panda peng internet. So, itapintalan din ang dininayos de, binayo de yung linya. So, thank you so much, PLDT. At, talagang i-DJ Mamning, i-Mamning, talagang medyo agad yung mikakapali buntok. Mikakapali ko buntok keng makanya nitang ating kang buring search, ating kang buring lawan. Kay ba't biglang-bigla na mo kaya itang karatang mong ba't may gobra bisa kang mag-relax kay batala palang internet. Oh my goodness, bagya ko kanita.
At saka sabi ko sapating ka na akong babayad kaya kayo ako nang kanita. Nanita, I'm not satisfied, no? I'm not satisfied kitang service da ka na ako as compared kitang babayad ko karela. So, salamat na mo at inayos din ngayon. Sana ang ining oras ay natin ng internet kita kaya kami. Okay? So, sabi ng Faith, lako mo wifi mami yan. No? So, lako ko kano wifi yan. So, nano Faith ako, lako da ka wifi ako kang Faith. Mami ko, ano naman keng kasipag ko, na pagluto da ka pa yan. Yes, ne po. At pasalamat kong maragol keng Diyos na reng eko din hasan ka rin anak ko itang kailangan mo pa mong mamie pera ne suhulan mo la para sunod mo kaya ko I don't know ne salamat keng Ginoo at eko mi kaya nako nako dinenan ning Dios ay nakamakanita po ta maya tahaki ko. So, itamong pengarin bilib ko po kayong pengarin na apapagtyagan nyo reng anak yung mama makibat kayo itang sasagot lang masanting aroy Diyos ko metong pa yan ay tabalo no karon me pulutan ning asbok mo nung akong pengari mo. Nung akong pengari mo tabalo no karon meng pulutan yang asbok mo. Okay, so dakal salamat keng Diyos at naman kitang perfect la ring anak ko. Atin mo naman sigurong pagkakataon na neng kay mimimwa ko karela pero itapin oy ika yung anak yan ang talo rin pakibat so ka na ako. Nanong gawan mi ikaming pengari kaya kayo, right? Okay, so let's listen first to this beautiful music, Way Back Into Love, and ano ba to? Money changes everything. Kalupan yung sinabi ng Sir Rolly Songko na nung emo di ng pera, lasunod kaya ka. Oh my goodness, ne? Okay, so Way Back Into Love. Yan. Okay, let's listen. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi.
Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating... Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning. Alright, so shout out po sa ating mga kasamahan sa Betis National High School. Naalala ko sina Sir Ben Mar, sina Sir Filimon, yan sina Ma'am Emily, Ma'am Teresa, sina Ma'am Dines and Ma'am Des. So yan, alright? And of course, ang ating energetic, no, and kind principal, si Madam Eloisa C. Lusong. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat dyan at taga Betis National High School. And then yung ating mga Dabarkad, syempre si Sir Henry Muli, sina Sir Erning Balingis, sina Sir Sibug, yan, si Sir Alvin Sibug, si Ma'am Luda Dural. Oy, wow, si Ma'am Luda Dural, tama-tama siya naka-tune in na. Yan. Good afternoon sa iyo, Ma'am Lu, together with Kuya Frank. Yan, eh. Okay. Sina Sir Rob Alberto Ocampo, sina Ate Beth Yumul, no? Si Ma'am Beth Yumul, si Ma'am Mel Matito, yan. Nasaan na nga ba si Ma'am Mel ngayon? Nasa abroad siya. No? Buti pa siya pa ano-ano na lang sa abroad, no? Palibot-libot na lang siya sa abroad. Yan, sana pagdating ng panahon, tayo rin ganyan kapag tayo nag-retire. Okay? So, kakaingit yung mga retirees. Si Ma'am Susan, everyday, halos siya ay naglalakad, no? Ang galing niya, nakakaingit po kayo. So, kahapon naglakad din ako dito, magmula sa amin hanggang dito sa plaza. At sa kakalakad-lakad ko, naubos yung 1,000 natin dito sa plaza. Ano ba yan? Kaya kung minsan nakakatamad na lumabas dito sa Guagua, siguradong mapapagastos ka rito eh. No? Okay, so sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, dahil kanina pinag-usapan natin talaga yung mga matatamad na bata, no? Sabi ni Ma'am Susan, salamat din po ko Mika anak ka matamad. I'm so proud of my children. Hello to Novena Serrano Macasio and to NJ Serrano. God bless you both, sabi po ni Ma'am Susan. And saying hello and thank you, sweetie. Wow, sa hobby niya po to. For being a good father. Wow, so many clap natin. Yan, no? Yes. Hi to my poging Bembe and to Mark. Thank you for love. Wow, ne? So, hello kay poging Bembe Liam Kalim. Alright. Ba, apansinan kaya pala ing susulod mo, bage. Sir Rolly Songkon. Apo kong Marianong Garapon. Sir Rolly, penyang bakin, nanti nga bakin yan. Siyempre, isang early in the morning, talagang imumuna tamong panintunan ing Diyos, samba tamo keng Diyos, mumuna yan dili bang kaniting hanggang grasya saluran tamo. Okay? So, Ma'am Lu, yan, impisa sabihan tamo rin mga tamadayanak na nung gawan tamo karela. Neng kayo itang papaglinisan mi. Mamalis ka pa na mo, mamalis siya pasampyo. Nangan palisan ning maya pati niyan tatagan, Neng kayo detang keng lalam-lalam, den keng lalam-lalam, makit mo, lagi nalo. Potang kay, may malis kaya mo. Wama ko, makakita na, oh my goodness, Okay, so, potang kay kanita tulduke, map na may ginaloy tanak. No? So, kayan tala po ring anak tamo, ituro talang mayap, yan, Okay? Nano pa, neng kay pegluto mo la, pegluto mo na la,
burida sandok mo po, iserve mo pa rin mangaya po. Rendeng mga tamadayanak, ne? Ay, Diyos ko, ne? Rugo gagawang karempe nga riyan anak, ne? Na pasilbi ko po, pegluto da na kayong manyaman den pengari. Okay? Ikayo naman kanita yang manyilbi, kareng pengari. Ikayo naman yung manyandok. Tsaka, potang daratang lang mapagal din pengari. Tamping yun nun sa sangkap kape or juice. Alright, pagbati po galing kay Ma'am Luda Doral. Sabi niya, hello po to everyone. Mapalinggat panapon po kay katamungan. Pero masaya tamo because for the many blessings we are receiving. Yeah. And enjoying from the goodness and love of God for all of us. Wow. Salamat po, Doc. And muli, happy afternoon to everyone. Kalago. Thank you, ma'am. Thank you, Ma'am Lune. Kilkulang kaya kem bawlin eh. Seselan na kamo ne. It's a sign of a young woman. Be a gorge. Sir, ne? Pota kanyan makasyat kaya niya. Liwa kaya kakit. Alright. Ay lalaki itang post king FB. Dengan ka kanong babay mga lagula. Depende mo kano kitang amount na nitang alcohol at titikda. No, depende mo kano sir kitang amount na nitang alcohol na inuman na. No po tangakit meing kaya, akit meing laguna ning metong nga babay. Talagang itang post keng FB nga ito, grabe yan. Yeah? Okay. So, yan, pegluto mo na la, burida, sandok mo, parang mga tamadayanak, no? Anak, gawang karempeng hari yun, Diyos ko. Malunos ko karelo, Diyos mio corazon. Yan. O, yan. Yan, mga baril na kayo, okay? Na ano pa? Neng kaya tingkang kukutang lamaki ba tulimbis sila kareng cellphone dari Diyos mio corazon pota abasipas pota abasibas king phone na yan nung emo pakibatan so rugo ka kaya niyan gagawang karempe nga riyan itang maatin lang sa sabyan den pengari pakiramdaman aroy Diyos ko nanong sabi ng Sir Rolly bali diyang makainom yayapong Marianong garapon nung nanoy nga kakit na ning meto nga babae ang sasasabi talagang ika Sir Rolly song ko okay, so mimingat ko po lagi king American. Lagi kong mga nyaman pamangan potok-batok nga carjack delighting kaya kayong kakanan. At makainggit kayo sir, makainggit kayo at apapanganyuing makanya na mga kaing pamangan. Ako hinay-hinay na ako. Magmula niyang may hospital tamo, may kain na ako. Nanong sabi nasabi ng Sir Asbok. Okay, so Ma'am Ning pa-shout out po kang Mokmok yan. Hello Mokmok yan Kuya J yan, no? So, hello Moki Boy yan, si Alicia Giron yes Sir Rolly Songko. Thank you dakal salamat king correction king Kapampangan yan. Alright. Dakal po salamat. Okay. So si Mokmok natin, ayun, meron daw siyang amoeba. Atin niya kanong amoeba. So, yabi tayo kayong panalangin tamoy Alicia Giro. Yan, si Mokmok natin. Okay? Na ano pa? So, ingkay siguro, akakit ko kasi kareng toddlers, how to correct. Yan, how to correct laziness. Siyempre, mumuna kareng anak keng eskwela binako nang sasabyang kaya kayo ing pamaglinis keng kwarto metong yan training in the future. So nung may kasarili kayong opisina, may kasarili kayong business, masali dako nung kaya man yan, nung what do you call this, nung pamangan niyang business yan,
or nung ating kayong jeep o tricycle at marinat lang papasad, ne, marinat ing sakin, yan. So, umpisan tane mo kempe ka mababa ne, nung mag-fistball kang mayo. At akakit da marinat yung kaya kang dapat, ne. Uling kasi, may ragul kang matamad, kabiasang maglinis, mubaling kalinisan keng biya, lalo keng katawan mo, marinat ka, mabulok ka nga babaw, Diyos mio, korason. At nakangkatamad maglinis keng katawan mo, ne. Ninurugong lumapit tatawo ke ka, Diyos mio, korason. Alang lumapit tatawo ke ka, dumayo ing grasya. Okay? So, mumunan dili, maging masipag keng kaya katang sarili. Magita mong malinis, magita mong mabanglo. Yan, bang kanita, attractive tamo ka rin aliwan tao. So, nung magtinda ka man, wow, ay lalakitang pepasalwang kore faith kening plaza. Ne? Sinalilatan takuyaki rin anak keni plaza. At mi pakailiya ka no Jamie, Princess mi pakailiya ketang babaeng magtinda. ene kano binye kang ses itang takoyaki, binye ne kano kang faith. At kay what pepa picture lang. Diyos mio, korason. Wala mo rugo artista ining anak ko na picture. Pinicture dero gurenin taong may marugo kakilala ne. So, i-fate kasi medyo lupa yung Koreani nga na kayo niya, neng kapogi. At neng kapogi, so, ikayo, Ma'am Susan, Sir Rolly, ikayo, Thank you. Alright. So, oita, uling pogi, yarugoy ni nga nakulo pa yung Koreano, ne. Pepa picture ya ka no, ining magtindang kay kening plaza. No? So, na akong katula ka rin nga do nga nakayitusang kung saling pamang keni plaza tamo, ne. So, magita mong malinis, mabanglo keng sarili tamo. Bang kanita, attractive tamo karang aliwan tao, nung halimbawa, pag negosyo ke pa iningan ako, Diyos ko, sigurado itong banong hanggang kay ke hanggang negosyo ling pogi ne mabangluya pa magading niya pang magluto. Oh my goodness. My goodness ne palagay ede lupong nan da kalababay. No? So nung maghiyaman driver ning jeep, driver ning tricycle ne, Diyos ko, syempre hanggang pasaheros burideng sasakyanan ning tricycle o yung jeep ne, huling mumunan dili, malaguya, ne, mapogiya, malinis siya yung driver, at ing sakin, malinis siya lagi, mabangluya, ne. Yan, Diyos ko, nyapin, magita mo pong masipag, mumunan dili keng katamong pamikakatawan. Magikang malinis. Yan. Alright? So, yan, ne, tricycle, jeepney, nano pa, ikay tayo, keng opisina, yan, bisa kayo tali, ne, ninong lungod keng opisinang marinata mabulok, my goodness. So, kailangan masipag tamo, kayong kayanakan, kayong anak-anak, kayo rogo mimimwa istong metong mestra, sinabi ng pakilinis yung paming kwarto yu, lalo na yako sung linog ko keng classroom, kuburiing marinat, so agad ne, palinis ko yan, ekburing makanita, tabalo mesane na ako keng kalinisan, ne. So it is a great training, ne, masanting yan training in kalinisan. So kayo magtamad-tamad, ne, kayo magtamad-tamad, ulin po ta mga parents needed kayo. Kot nang kayong pengari mo, ne, may tuturong magobra yung anak mo. Kasi may cutos kung mga kwaltang tao. I am always asking, no, the parents, nano pong kapanintunan nyo? Makwalta kayo? Ako.
No? So, pakibat ng penga, really. Atin mang makibat makwalta ka na ako. Ating ko naman pakibat kayo, nano, super millionaire kayo. Para eyo kayan din kaya kayong anak, eyo i-train. Kasi may kiutos kong mga kwaltang tao, kaya ngayala alabang. Pero ila, titrain doreng anak dang maging masipag, migigising maranon, o yan po. Ing pamangising maranon tabalo, ninanula rin pengari, my goodness. O yan, Ma'am Susan, ni itang putang nandin na nanong melyari ma'am ning amo nino kaya yung may kakasalanan. Siyempre, back to the basic, pengaring may kasalanan. O bakit naman mo kami anan yung pengare? O yan yung kutang. O bakit den anak yu ilareng malalyari burike kayo? O tela migigising maranon. Ako pinsabi ko kang Faith, i-alarme yung phone mo. Kanya ng kin, so deng anak kembale kakayang ko la og sayo ring phone na rin nung wala lang pakinabang kaya kayo no? So mag-alarm yan, okay? O pota naman meg alarm lapin potang kaya de pipansin-pansin ng alarm na anak ng pati. Ano ba yan? So, nanon sasabihan da rin nga duwang kay nga rin kapamilya tamo, nung ko po kanan ing metong bagay keng bieta mo, manyaman po iti o matsura no ne babalansi kya mo po nyapin po ikwane po ning puso ko ning asawa ko, like they said, how can you win a man's heart? Yes, lalo na kayo nga nakababay. How can you win a man's heart? At nang kasakit siya tayo tangi kayo ako biyasang magluto. Lagi nawaring sasali king fast food o yan. Basic king pamagaral based on the research. Metong yang dahilan king katamaran daring anak ngeni ing pamamangan asasaluan mo kelwal. Masustansya. Kanong masustansya. So, mas manyaman niya itang pipagalan niya, linuto ng ima, lalo na nung gulay yan, mas makasiglayang katawan. Alright. Bibiro akit me pinakit keng metong nga tao, itang akit me na makaslagya yung legwan ng tao. Sir Rolly, tsaka ikaw, Ma'am Susan, Thank you so much. Alright? Okay. Dakal salamat king kaya kayong pamag-appreciate king lagunan DJ Ma'am ninyo. Okay. Alright. So, thank you po sa pag-appreciate sa aking kagandahan ngayong araw na to. Ano ba yan? Okay. So, kayong mga kabataan ngayon, no? Isipin nyo yan, no? Ano kayo ngayon, baka ganyan din magiging mas higit pa at hindi nakakatuwa yon in the future na nadadalhin ng katamaran. Sana nga pagdating ng panahon kayo'y gigising, no? Biglang yung bumbilya sa utak nyo ay magliliwanag. No, magliliwanag ang isang bombilya sa inyo at makaisip kayo na maging masipag sa inyong sarili. Okay? Alright? Adwa na kami po. Yes, Sir Rolly Songko. Adwa na kayo mo po. Aliatin tapang. Actually po, takanining lawen talareng viewers tamo, Sir Dakale. Po, tala makay nga kagit keni. Alright, ending makirandam king radio. Actually, ekman balo neng kay sabihan na rin tao na makirandam la pala king kaya katamong radyo. Yan, ayan, naalala ko. Si Ate Pat, yan, si Ate Pat Fernando. Sabi niya sa akin, yun yung kaya na, inalbenda ka, pekirandaman da king radyo. Wow, net, tsaka si Steven, yan, si Patricia Steven, okay? Right, so, magandang hapon sa inyo, okay? Yung ating mga kabaryo, yan, nakikinig pala sila na hindi ko alam. At syempre, ang ating barangay officials in Santo Cristo, headed by our barangay captain, si Alan Parino. Okay, alright. So, magandang hapon po sa inyong lahat.
nung kapilang pa mo. Magkain niya yung oras, ne? Or what else? What else can we say about these lazy children, ne? Magita mong masipag, tamo papaboren. Sir Raul Lipin sabi na 15 years old ya pa mo magobra niya naman, ne? At kayan tamo, nako man makanita ka kwalta at sigurado ko magisan ng kwalta, magisan la rempera, nya kailangan niyan daming sarili mo king daratang nga panahon at sasabihan ko ing panahon pasakit siyang panahon eya pakayan nangas kanini magiyang malaraming Biblia nung sabihan ko kaya kayo na ingbiye paangat siya, paunlad siya or what, ne? Kakabiyeta mo keng grasya ng Diyos. Tandaan tamo yan. Detang hanggang atsu kang Kristo. Enongan paboren ng Diyos din. I-bless non Lord din hanggang atsu kang Kristo. Retang hanggang tinanggap kang Jesus Christ. Ne? Ilareng makasumpong favor. Yan, makasumpong lang favor king mata ng Lord detang atsu kang Kristo. Ila mo anyapin mag-isip-isip tamo. Isipan tamo nung Kristo at suya ken puso tamo nung tinggap tayo bilang Diyos at tagapagligtas. Okay? So ikay me keng sarili mo ito, abe ko, ne, kapamilya ko. Kayan meken sarili mo, surian meng sarili mo, no karing ka keng harapan na ng Diyos. At suyapen Kristo keng puso mo. Yan. Okay? So mumunang dilian. Bangka nita sumipagsipag ka. At nung atsuy Kristo keng puso mo, syempre mayayawos kang Kristiyano, malatik ka Kristo. Paboren mo waring mayatuye Kristo. Sabyan dawari Kristiyano ya pamonen tamad. My goodness, makarinita. Makarinitang Kristiyano ya pa mo nerun tamad, makakaita. No good. It's not good, okay? So for the meantime, let's listen to this beautiful music first, nepo, bago po tayo magpatuloy. Okay, so let's listen to Madonna, Material Girl, and Gloria Estefan, Conga. Wow, Ludwig Sanglao, tumerak na Ken. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19.
Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Pampangan! O hindi na, minagpang ne pong opinion na Ma'am Lu Dadural kaya katamo ne po. Nan sabi na, nano pong gawan ka rin matamadayanak? King kako pong opinion mo muna pong gawan. Paksabyan lang mayap at i-motivate la. At i-guide la para milako ing bayat ning katawan na baluda mo mamangan. My goodness. Alright. So, ini po ing madalas sa daramdaman takarem pengare, baluda mo mamangan. Mag-gadget at gagastos po anang Ma'am Lu, ne? So, para kako po dapat itimid tang masalese karela while they are still young. Ipaganakatang matimid at masaleseing responsibilities da. Yes, ne? Little by little ituro talaking obrang dapat danggawan or dapat obran. Simpleng kasaupan king mong kilubale, kalupan na ning pamanos pinggan. Pamanguskus, Diyos ko, pamanos pinggan, Ma'am Lu, nung pangakabako ko, Diyos ko, ano ba yan? Yan. At nung pangakabako ko, makanano talang panwalan na manos laping pinggandeng mayap. Yes, totoo yan. Diyos ko, no? Mga anak lang ng mga ordinaryong pamilya. They're not, andyan ding super millionaire. Daburi, makaba, yung mga kaba ko kung yan eh. Diyos mio, korason, tabalot. Ninanong yato. Ne? Okay. So, simpleng pamanos pinggana ng Ma'am Lu. Pamanguskus, pamamamalis. Ay, puta,
Mika nanuita nangaus lanita Mika kalyula gamat, my goodness ne. Yan, ita nga bayanan mi at magsilbing ehemplo kang parent na potang magobra ka ikang parent pasaw ta karela. Atin division of labor na magumpisaking bale para mabiyasa. Agkatantalang magobra at sumaup at adyangking malatimo paralan makasaup la. Yes, totoo po yan talapalo mon maging senyorito at senyorita po tabalada makanyan mo ing mabibie. Sometimes teach them on how to be an independent child or children. Bangkanita datangin panahon yang dili na king biye na biyasa yang talakad king sarili ning pamibye-bye. Paminsan di nan talang reward and appreciate the good task na giwada at pipagalanda banta mamotivate lang maging responsable king gana at elo laging mamasa o pasawp ng pasawp. Ela kailangan may spoiled nung ituro laking responsibilidad na dapat dang dikilan. Lalo na there is a time for everything. A time to play, a time to study, a time to work, a time to pray. And praise God. Ayan. Dakal at chumupuking maya paturo at guidance naning pengari yan. Thanks po, Doc. Wow, ne? So, dakal salamat, Ma'am Lu, keng masanting mong opinion na inagpang. Ne, tutuyan, at tsukeng pengari yan. My goodness, ne. Pengare, train. Andyang in Bible, sasabihan na, train up your children. Ne, i-train me ingke kang anak. At lalo na, palubanan meng salita ning Diyos ing metong ngayanak. At kapilan man, eya kawani. Mipakawani king kaya kan turu ing anak. Alright? So, ako I observe ko ini anyang mga latik-larengana, kandyang kangambi, mahilig lang makyalam. Makanan lang makyalam. Keng pamamipi, burideng mamipi, burideng magluglog, keng pusina, makyalam la naman denganak. Ay, alala kay iyelay niyang malatik ya, deng hanggang kaserola, palwal no nga. So, ako pimpo, paborentala, denan talang tas, sabi naping Mamlu. Denan talang kaida, responsibility da rin anak, nenong nanong dapat danggawan. Okay? So, nung bisayang makyabeng magluglug kaya kay anak, sige, bisayang makyabeng mamipi, sige. Yan. Patalan may palis kaya, turumeng mamalis. Uling karas na kayong eskwela, mamalis siya naman, ng anak kayan. Ay, lalaki yambi, may pagalyang gusto niyang, anyang may cleaner siya. Okay? At emineman ka kaya ni yambi ka rin, mi nangaus kanita, spoiled or what, ali miyan. So, paboray miya, papagkayan miya mag-cleaner siya ng anak. Andiyan kembale mo naman. Alisin mo muna yung duming yan. Kunin mo nga yung walis daspan, baby. Yan. Makanyan po yung pamanyalita ka rin anak. Okay? So, ating kampayabot kayo, ating kampakwa kaya, o post mo muna yan. Punta ka muna dun sa ibaba. Makanyan, po. So, kayan tala po rin anak tamo, lalo na retang aliwang anak ka mapanutos, iutos me kanini, iutos ne keta, ay Diyos ko, ni makapikon la po. So, isundeng toddlers, deng anak, buridang makyabe, kay ngobrang bale, let them, and ini pa metong paking research, based on the research, do not engage the children, the toddlers, the babies, do not engage them on technology. Yan. So, lalo na rin baby, renganak, then toddlers, sabi napin ning research, ela parugo well-developed din karelang parts ning katawan, daring matada, yan, makanyan, ela pa masyadong kay. So, inganak nga ni,
mag-cellphone niya tatang, mag-cellphone niya inang, akakit na la, ne, kakargande nganak, lalo na reta pang ayalala ko pa rin, yung sisinding pengari. Karga-kargada yung anak da sisindi la, my goodness, ne, ano ba yan? Diyos mio, corazon. So, what do you expect with your child? Datangin panahon, akakit na kayong sisindi kayo, akakit na kayong cellphone, ne. Siyempre, manaway kaya kayo yung anak yun, ne. Akwa na ita kaya kayo, na, at saka nang kayo mismo, lakwan niya yung anak, mag-cellphone niya, mag-enjoy ang cellphone, ne. Which na itang activity na as being a child, tang makyalong ya, ne, makyalong ya kareng anak, kelwal yan. Milalako keng anak kita. So, kayan tala reng anak tam. I-refrain tala, tuknangan tamo pa yung gadgets, ayan. Metong ya pa yan na dahilan na magilang matamad deng anak. Sabi nating faith nandin lako mo, wifi mami yan. Alright. So, bago tayo magpatuloy, bayo tamo ikayan, makirandam tampas bay ka rening music ka kinayan tamo, sinadya tamo. Right? Call me maybe. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin,
marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya. Shout out po sa pamilya ni Dr. Rufino Nicdao. Galing po kay Sir Rolly Songko na nagpaalam na siya, nag-good night na siya sa atin. Po, uling kalagitnaan na naning bengi ka rin king Amerika. Midnight na po ka rin. So, matudtod na po ka ni Apong Marianong Garapon. And shout out po king masanting min pinsan ni Dr. Rufing Nicdao. Alright. So, yan. Sa Rolly, lakong kay ka. Sininyout out ko ni Doc Nicdao. Okay. At sabi nating Sir Rolly nandin, dapat talaga ring anak, ding anak, sunod la ka rin pengari daw, neng ali, neng kay sabihan da, sagli mo, ada. My goodness, no? So, ano-ano po tayo, ang tawag dito? Ingat-ingat tayo mga anak sa pagsagot sa ating mga magulang. Hindi habang buhay kasama natin ang mga yan at baka kayo magsisi kapag wala na sila, no? Okay, so, ano pang gagawin natin sa mga batang mga tamad? Okay? So, from the early years, pabayaan natin silang makisama sa atin sa trabaho sa bahay. Set home responsibilities, sabi nga ni Ma'am Dadural. Kasi cycle lang yan Life is just a cycle. Ikang anak ngayon bukas ika ng matuwa. At umulit mo yung story. It's just the same old story, hanapin. So, set home responsibilities, just like Kembalen, po,
i-princess mi yang runner mi kelwal, yang taga pamalengking eni, koyang na yang magluto, nepo, at ako naman yung maglinis, kembale, isong abak, at isong Sabado, saub-saub keng mamipi kembale, nepo. So, let us set home responsibilities, and we as parents also, let us set as an example to these children. Magita mo pong example, good role model ka rin kaya katamong anak ne. Nano pa, make a healthy gadget screen time limit. So, limitahan po natin ang screen time, ang paggamit ng gadget para po hindi mapuyat, magkulangan ng tulog at gigising ng oras, tatamad-tamad sa trabahong bahay, tatamad-tamad sa school ang mga anak ninyo. Okay? So, make a healthy gadget screen time limit. Bakit may ala ko yung cellphone kay anak mo? Yan yung kutangin. Lako may kayeng cellphone istong oras na. Nung bandang 9 o'clock, 10 o'clock na lako mo na kayo. Patudturan mo na. Balayan dili na makanano yung magtumbling-tumbling keng pagkeran para may patudtud jeng mayer. Ikang masunod pe nga liwayang anak mo. So communicate and motivate. Sabi nating mamlu, motivate talo. Den ang talang rewards ng kay. Prepare healthy foods, yan. Kaluguran na pengare. Pakan mo kayo itang masustansyang pamangan. Pakanan mo yung gulay ng anak mo. Alright? Bangkanita sisikan niya katawan niya, tamle katawan. At itamong pengari, control anger and punishment. Control ang taming kamwa. Ating masyadong pamamarusa ka rin anak sungela susunod kaya katamuling makakarok mo naman keng emotions na itampong mental dan keng utak da rin anak tatanam ka rin sung kimuanan mula pena sakit mo rin mangayap. Okay? So, be an example. Be a good example. Wow, Pablo Miranda Santiago. Happy Sunday po. Yes, good afternoon, Mr. Pablo Miranda Santiago. Happy Sunday muna naman po kaya kayo. Salamat at may katagal kayo po kaya katamong programa. It's only 1 minute na po at tayo magpapaalam na. And see you next Sunday, 2 o'clock here at Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua 99.9 FM. Yan. Kaluguran dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang